Hello mga Yiniens! Good morning! This is Shibi TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the subscribe button para sa video na upload ko. Ang upload po Yiniens, mag-change oil tayo. Pang 14 change oil natin ito. City Bajaj 125. Kasi may Yiniens, kaya ng umaga napansin ko yung langis niya maingay. Yung langis niya, yung makina niya maingay. Parang naubusan siguro ng langis. Kasi maingay eh. Mga ilang kilometro dito na siguro, mga 6 kilometers din, maingay siya, yung lumalagutok, yung makina niya lumalagutok. Kuminyans, tingnan natin yung langis mayans kung wala na talaga o meron. Yung yung langis, maitim siya mayans, so sobrang itim niya mayans yung langis, kaya siguro tumutunog yung makina. Kaya siguro tumutunog yung makina mayans, yung tanggalin tayo na mayans, tanggalin itong niya pamamagitan ng plies. Kailangan ng plies tumayin yan para mahugot. Yan, grabing itim. Ang itim ngayon yan, so ang itim ngayon yan sa langis. Ito yan, so ito yung ang itim. Kaya siguro ngayon yan, kailangan talagang palitan. May laman pa siya ngayon, may laman pa, kaso medyo marami pang laman. Ano daw? May yan, so may laman pa. May yan, so marami pa, puno pa nga eh. Kaso bakit lumalagitik ang tunog niya, ang makina? Siguro sa dumi ng langis kaya lumalagitik. Kaya kailangan ng medyo marami pang laman, oh. Hindi naman naubusan ito. Hindi ko lang alam kung saan to ang problema. Pero may yan, malalaman tayo may yan mamaya kung okay yung takbo niya. Talaga sa langis ang diferensya kung hindi na lumalagitik yung makina. Itim yung yan, itim yung itong parang niya, parang tawag dito, yung to eh. Yung parang to, yung filter niya sa ilalim ng makina, yung filter niya itim siya ngayon, so itim. Dati nagpapit ako lang is hindi naman gaito ka itim. Iwan ko lang bakit gaito nangyari na sobrang itim. Yan ngayon, so lang is itim. Kaya may obserbahan naman yan kasi mamaya may yan sugpalit tayo kung okay naman yung takbo niya, kung wala nang lagitik. Isa lang is talagang problema, lumalagay kasi sobrang itim mo yan, so nakikita nyo naman itim yan, sobrang itim ng langis. May yan, so marami pang laman, medyo halos puno pa yung lagayan, kaso nga lang itim. Ugasan natin ng ugasan natin to ng tubig para malinisan natin. Yan, si ang dumi talaga eh. Ugasan na may yans. Ayan yung yung linisan natin si may yans. Yan, medyo malinis na. May yans. Kasi kaya duming-dumi. Marami kaya yans. Kaya siguro yan, kaya yung makina lumalagot to, tumutunog kasi madumi. Try natin mamaya pag napalitan natin langis, kung okay na yung makina niya. Sa langis talaga may problema. Sa langis natin yung yung filter. Magpalit natin yung filter mga yans. Yung number 8 yung filter. Yung tornilyo ng filter is number 8. Filter mga yans, pero grabe ang dumi pati filter ang dumi mga yans, so pati filter ang dumi. Grabe, kaya para tumutunog yung makina na. Tangay tayo filter. Ball filter niya, grabe. Ibang dumi niya mo yan, so. Yan itong dumi na yan. Yan. Hindi umakit yung langis diyan kasi nasaraduan na sa dumi. Grabe. Yan, kaya yung makina niya may tunog kasi hindi na umakit yung langis sa sobrang dumi. Kaya siguro malaman natin may papalitan natin ng malangis mamaya kung yung tunog ng makina okay na.
Kaya talagang ano man yan talagang na ano kailang umaga ginamit ko siya. Naramdaman ko yung ano na yung iba yung tunog niya, tumutunog siya. Kaya sabi ko magpalitan ako ng langis kasi naka 2,000 ng takbo. Tsaka ano man yan, sobrang itim ng langis. Okay ba yan? Abangan nyo man yan, samahan nyo ko man yan sa pagpalit ng langis. Tsaka oil filter. Palitan natin yung bagong oil filter man yan. Palitan natin. Okay man yan. Bagong oil filter. Man yan. Yan sa oil filter man yan, ilagay natin. Medyo marumi pa. Punasan natin konti man yan. Tapos ilagay natin yung oil filter. Man yan. Grabe yung oil filter din, yung ano niya, marumi din. Kailangan punasan yung ano, takip niya. Daming dumi ng langis. Kailangan punasan to. Magpalit na tayo ng langis, Castrol Gold. Sana ano man yan, sana maagapan natin kasi grabe palang dumi ng langis. May buhangin siya. Sana yung makina, buti nga nakita ko kanina na bumiyaya ako, may tunog, bakit kaya may tunog, sabi ko, lumalagotok, bakit to? Siguro hindi na nakakit ng subdang dumi, hindi na ng oil filter na padaan kasi madumi yun din yung filter. Kaya sana man yan, maagapan natin yung makina kasi ang buhay ng motor mo yan nasa langis at saka yung pag nasira yung makina ng motor mo yan, wala na. Malaking gastusin, wala pa naman tayong pera. Okay mga yans, sana okay mga yans, yung ano yan, paandar natin mga yans, itong City Bajaj 125, sana okay, sana may salba natin yung makina mo yan kasi madumi yung langis, baka nasira yung makina. Okay mga yans, ano mga yans, mga ilang ano muna para natin kung ano, palakit yung ano mga langis mga yans. Lagay natin 1, 2, 3, 4, 5, mga 5 bihis siguro o 6 ano ba. Ngayon, start switch natin. Saka paanda rin. Sana may isalba natin ito. Kasi kanya talagang iba yung tunog niya, iba yung pakiramdam. Yung ano mga yans. Yans, maramdaman nyo yung takbo yung motor nyo pag lumalagitik niya, iba yung tunog ng makina. Baka hindi umakyat yung langis o walang langis sigurong umiikot dun sa ano. Kaya marumi yung langis. Kaya sa kanya nakita ko yan, ang dumi ng langis mo yan, nakita ko sobrang dumi. Nakita ko yan, pati yung sa oil filter yung lagay nyo yan sa loob, madumi. Kaya sobrang dumi talaga. Ngayon, kick na natin. Ngayon yan, bagong langis. Kaya natin ano yan, try natin i-drive. Drive ko naman yan sa manyans. Ayan naman ito eh. Kaya drive naman yan kung ano pa rin ano man yan, ano pa rin yung ano niya, yung drive sa mga ano pa rin yung ano man yan, yung lagitik niya sa loob. Kaya manyans, i-drive manyans. Manyans, hindi ko alam kung may ano manyans talagang ano manyans yung ano niya, nasa 25,567 takbo niya. Umusok, may umusok ngayon, siguro ito yung langis umusok. Ayun yung langis pala. Langis sila umusok. May usok oh. Hindi ko naman yan kung ano. Sana naman di masira. Sana kasi mahirap magpaayos, wala pa tayong budget ngayon. Naman yan, nagpatinsya na tayo kasi marumi yung langis na ano natin, marumi ang langis na siguro yung piston doon na halo na, may mga buhangin na, kaya siguro yan po 500 ang ano, 500 ang takbo nito, 3,000 mag change o 23,000 mag change oil na ako ngayon para ano,
para okay yung ano niya, okay yung sana maagapan. Kasi pag ang mga Indians overhaul ang mangyayari dyan, siguro sira na yung ano. Kami yan, salamat sa pagmamayan, God bless you, more power, God bless, keep safe, sana sa musik maligayan, and bye bye.